Hi mga ka-DIY, welcome ulit sa aking channel. Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng top valve cover gasket sa inyong unit na DA63T Key 6A engine 660cc. Ang unang-una natin gagawin ay lilinisan natin ang top ng engine para walang dumi na makakapasok tuwing mabuksan na natin ang top valve cover. Pagkatapos niyan, tatanggalin natin tong manual crank ng scissor jack, pati tong ignition coils at saka PCV valve hose at fuel injector cables. Pag nagtatanggal ako ng hose or mga kable, tinatakpan ko talaga yan ng tape at minamarkahan ko para meron kang magiging reference at hindi ka na malilito sa tuwing ibabalik mo na ang mga tinanggal mo. Ito yung nangyari sa unit ko. Ang leak niya ay nasa loob ng kung saan yung ignition coil at spark plug. So hindi naman siya galing sa spark plug dahil pag galing yan sa spark plug, ang problema niyan is ang piston seal at spark plug seal. So mostly hindi yan magsasabay na yung piston seal at saka spark plug seal ay magkakaroon ng leak or problema. At pag nasa piston lang yung oil, yung usok ng sasakyan ay magiging kulay puti. So white, pag nakaano kayo ng white smoke, ibig sabihin nun nakapasok yung oil sa cylinder. So ito sa spark plug area lang siya, ignition coil nasa labas na, so automatically yung gasket ang may problema niyan. Kaya ito ang diagnosis ko na sa top valve cover gasket ang kailangan kong palitan. Ayan, tapos na nating makuha yung mga hoses, cables at kung ano-ano pa man na nakaharang sa top valve cover. So ang unang-una nating tatanggalin ay may screw diyan sa gitna. 2, 3, 4, 5, 6. At ngayon, tatanggalin ko na ang top valve cover para masimulan ko nang linisin ang valve cover at mapalitan ko na ng bago ang gasket. Ito na yung binili nating valve cover gasket. Ayan, Nakamoto ang brand. Pero bago natin ikabit ito ay kailangan muna nating linisin ang top valve cover para isang gawa na lang, no? Tinanggal na natin ang top valve cover para magpalit ng gasket, so lilinisan na din natin. At least magiging mas okay na siya, mawala na yung mga dumi, kung mga makakapal na oil, matatanggalan natin yan, at pati sa labas.
Ayan, tapos ko na siyang malinis gamit ang WD-40 at baking soda mixture. Pwede din kayong gumamit ng gasolina sa panlinis niyan. So at ngayon ay hugasan ko na siya ng tubig at saka ibibilad natin sa araw. So make it sure also na matatabunan nyo yung PCB bulb hanggat maaari, kasi kung gumamit kayo ng tubig, dapat walang makakapasok. Although matutuyo naman siya, pero at least na hindi na natin siya kailangan pang malagyan ng tubig. So after nito, ibibilad ko lang ito sa araw at ilalagay na natin ang bagong bulb gasket. Pagkatapos nating mapatuyo ang top bulb cover, ay pwede na nating tanggalin ang lumang gasket. So kung napapansin nyo, naninigas na yung lumang gasket. So hindi na siya rubberized, kaya nagkakaroon na siya ng leak. At hanggang dyan na lang talaga ang lifespan niya. So kailangan natin yung palitan para magiging brand new na ulit ang ating gasket. At maiwasan ang mga oil leak na magiging sanhi pa ng mas malaking problema sa ating makina. At ikakasya ko yan muna bago natin i-finalize kung match ba talaga ang binili kong gasket, para hindi tayo magkaroon ng problema at baka mag-expect tayo na tama yung binili natin pero mali pala. So susukat muna natin yan at lilinisin natin itong area kung saan natin ikakabit ang gasket. Ang basic steps ng paglalagay ng mga ganitong uri ng gasket ay kailangan natin siyang i-prime ng oil. Merong purpose yung oil dyan, kaya ipa-prime natin bago natin ilapat sa kung saan man siya ilagay. So katulad nito, yung gasket ng top bulb cover, nilalagyan ko siya ng oil para mafe-feel mo talaga na sasakto siya sa slot kung saan mo siya ilalagay. At pagkatapos nito, pag mailagay na yung gasket, may mga area dyan sa mga corners na lalagyan natin ng silicone gasket para magiging doble yung sealed niya. So hindi naman lahat, o hindi naman, kumbaga hindi siya ipapalibot sa rubber gasket. So may mga areas lang dyan sa mga corners at ipapakita ko sa inyo yan mamaya. Ito na yung sinabi ko kanina na lalagyan natin ng silicone gasket yung area na mga corner. So ito, yan, sa corner na yan, lalagyan natin ng silicone gasket yan. Tapos ito. Tapos yan. Saka yan. And then yung dalawa. So ayan guys, dito na tayo sa engine. So maglalagay ako ng WD-40 dito sa lalapatan ng gasket.
linisan lang muna natin. At ito na siya mga ka-DIY. Ilalagay na natin ang top valve cover with new gasket. I-install na natin yan. At katulad ng ginawa natin, after nito, ilagay na natin yung mga bolts. At i-connect na natin ang mga hose at yung mga cables na tinanggal natin. And then, i-test natin ang sasakyan, ang engine, kung wala ba siyang problema after nating ikabit ang top valve cover at ang mga kailangang i-connect ulit. So after na nating ma-finalize yung higpit ng bolt, ay oras na para ikabit na natin ang mga kable, yung hose na tinanggal natin kanina, at para ma-finalize na natin yung pag-reinstall ng top valve cover at yung mga cable at hoses. At ayan na nga, tapos na nating ma-connect lahat, ma-install yung top valve cover, mga cables at saka hoses. So ang gagawin natin ngayon ay itetest natin ang sasakyan, ang makina, kung mag-on, at observe nyo kung may mga leak ba or naging worse ba yung leak or walang leak. So make it sure na nailagay nyo yun ng tama at i-correct nyo bago nyo patakbuhin ng malayo ang yung sasakyan. At hanggat maaari, i-test drive nyo muna. At ayun mga ka-DIY, natapos na natin ang pagpapalit ng top valve cover gasket. Tandaan, regular na pag-check ng makina ang susi para maiwasan ang mga ganitong issue. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, huwag kalimutang mag-like at subscribe at mag-comment. Maraming salamat sa panonood at magkikita-kita ulit tayo sa susunod na video.